Po, happy weekend sa ating lahat. Welcome sa ating clinic dito sa San Fernando City, La Union. Naglagay ako ng aloe vera sa buhok ko, kaya nakawet siya. Hello. Hindi ko alam kung madilim ang dating ng iPad na ito. Ayan, siguro better. Hello. Sino po yan? Sino ang unang natin? Naka-live din tayo sa YouTube. Ay, ni Jomar. Hello, Jomar. Kamusta dito Baguio? Mangagnak, Jomar. Nakapsat kami ti pick up dito yung iPad. Ngam dito yung YouTube ko. Hello. Ag-login ka man di YouTube mo ta, i-check mo dito YouTube channel ko. Dito yung clinic dito yung San Fernando. Ay, mayat mati audio na. Di rabi kami nag-live Medyo nakapsot dito yung iPad. Ngam no kayan ti YouTube channel ko. Noel PTV. So, pasyalan nyo po yung YouTube channel ko. youtube.com type ko lang /NoelPTV /C/NoelPTV. Yan. So, happy weekend po sa ating lahat. Happy weekend, Jomar. So, nag-clinic ako ngayong Kaya nga pag malapit na ganito siguro naririnig. Kaso, dapat may external mic. Kasi itong headset nakakonect dun sa isang cellphone. Yun yung gamit ko sa sa YouTube. And so, maganda yung pickup sa YouTube channel. So, ngayon ay Sabado. So, ang clinic dito sa San Fernando ay Tuesday, Thursday, and Saturday. Yeah, hello po. Medyo mahina po yung pickup dito sa gamit ko na iPad pag dito sa Facebook. So, kung gusto nyong mas maliwanag, join me on YouTube. Naka-YouTube live din ako. So, ngayon, I did morning clinics. So, nag-start ako 7:30 a.m. Meron po akong mga regular patients on Saturday, 7:30 a.m., 9 a.m., 10 a.m., 11 a.m. So, after ng 4 patients, pahinga muna. And then, resume ako ng 2 p.m., 2 p.m., 3 p.m., 4 p.m., and then 5:30 matatapos ako around 7 p.m. Ayun. Mas maganda yung connection ko pag gabi sa bahay kasi may naka-converge yung plan sa bahay. Dito yung gamit ko lang is yung Globe Prepaid. Hello po, welcome sa ating Facebook Live. Kung medyo mahina, pwede kayong mag-login sa YouTube para mas maliwanag. Ayan. So, ano yung pag-uusapan natin ngayon? Weekend. So, ang clinic natin dito sa San Fernando City, La Union. So,
Kada isang oras, isang pasyente lang po yung tututukan ko, except for couple treatments, yung mag-asawa na gustong magpa-acupuncture ng sabay. So, pwede po yun. Hello po, welcome sa Facebook Live natin. Mas malinaw po doon sa YouTube Live. So, kung gusto nyo pong mag-subscribe sa channel ko, sa Noel PTV, sa YouTube. Yan. So, kaninang umaga, sa 4 na pasyente na pumunta, ang isang stroke, isang arthritic conditions, yung joint pains, nerve pains, isa ay surgery na fracture siya, isang bata na fracture tapos magre-rehab dahil mahina na yung paa niya. Tapos yung isang pasyente naman ay post-surgery din sa neck. So dalawang post-op, after ng operation nila, then kailangan mag-physical therapy for pain management para matanggal yung sakit sa bahagi at makabalik sa trabaho. So, mostly out of 10 patients, 7 ang pasyente ko ay neck and back pain. So, spine treatments po. So, mga 1 o 2 na lang yung stroke patients ko at maraming iba't iba pang pasyente for general physical therapy. Kung meron kayong problema sa galaw, no, sa movements from head to foot, no, punta po kayo, magpa-appointment at tingnan natin. Hi Dong. Nakapsot ti audio na dahil ti Facebook ko. So if you want to hear mas malinaw sa YouTube live. Naka YouTube live din ako. Ayan. Tapos prepaid lang yung gamit ko. So dito ako ngayon sa clinic sa San Fernando, La Union. Ayun. So pag weekend clinic, dati full load talaga from 7:30 AM up to 7 PM. So ang maximum patient ko 4 sa umaga, tapos pwedeng 5 hanggang 5 sa hapon. So like 1, 2, 3, 4, tapos 5. Ay, hello Sir Andre. Salamat po. So yun, sciatica, maraming mga problema sa sciatica ulit ngayon. So kung meron kayong radiculopathy, yung diagnosis ninyo, either lumbar radiculopathy, tapos may disc bulge kayo, so ibig sabihin nakita nila sa scans ninyo na malaki yung intervertebral disc, yung shock absorber in between 2 bones, ay lumabas at naiipit yung nerve na papunta sa paa o sa kamay. So, makakatulong po ang physical therapy at integrative treatment. Pwede nating i-integrate o isama yung acupuncture. So, congratulations Sir Andre Narvaja. Patuloy kayo sa inyong basketball. Yan. Ano pa ba? Okay. So, meron din akong pasyente na nag-try na siya ng 2 sessions using a very high-tech gadget sa tertiary hospital, pero hindi pa rin gumana sa sciatica niya or sa nerve root impingement sa radiculopathy niya. So, ang ginawa natin, kasi hindi siya makahiga, umupo. So, sitting treatment. So, ang approach natin ay electrical nerve stimulation dito sa lumbar area at sa hip area kung nasaan yung masakit. Tapos, nagkaroon tayo ng ankle acupuncture. So, gumamit tayo ng 4 na points doon sa ankle area niya. Tapos, dahil problemado rin siya sa pagtulog, may point din tayo sa mukha at sa ulo. Yeah. So, after the first session, significant relief of pain. So if you want to try integrative therapy, so physical therapy and acupuncture and manipulative manual PT ng spine, so you might want to set an appointment sa atin dito sa main clinic sa San Fernando, La Union, Tuesday, Thursday, and Saturday. Tapos sa Urdaneta, Satellite Clinic on Sunday. So bukas nandun po ako sa Urdaneta.
Pero sa Urdaneta, usually around 6 patients lang po o hanggang 7. So, by 4 p.m., okay na ako. So, I start 8. May pasyente ng 8, 9, 10, 11. Minsan may 12 pa, wala ng lunch. And then 1, 2. Kung may lunch ako ng 12 to 1, extend ako ng 3 and 4. Ganun. Marami ding mga clients ngayon with Bell's palsy. So, hindi na lang... yung acupuncture kasi, hindi talaga siya local yung effect niya. So, halimbawa, yung sciatic nerve, no, 'di ba, medyo malalim 'yon. Pero yung radiation ng pain, yung sakit niya hanggang sa mula sa low back pababa, no. Ang acupuncture, ang target mo really is activation sa central processing sa utak. So kung natitrigger yung mga acupuncture points, so hindi talaga sa local area, hindi doon sa may distribution ng sciatic nerve yung tinutusok mo, kundi nagsisend ka ng signals papunta sa utak. Tapos yun yung western discussion niya, no, western medicine. So pag na-trigger mo yung points doon sa part ng paa na naka mirror sa brain, yung brain naman iti-trigger niya yung endocrine glands, magsisend siya ng hormones such as the endorphins for anti-inflammation and pain relief. So, ganun yun. So, hindi sa sciatica or any nerve pain for that matter, sa acupuncture, hindi mo tutusukin yung actual nerve. So, yun lang. So, may mga points yan. Si Sir Andre, sa nag-acupuncture siya at na-relieve yung pain niya. Ayun. May mga pain syndromes na kahit ilang beses kang mag-oral medication, halimbawa mga pain reliever, for nerve pain, muscle pain, joint pain, masakit pa din. Especially for chronic conditions, mga conditions like several weeks to months and years. So chronic pain syndrome, central pain na siya. So yung pain is processed sa brain. So minsan kahit walang sakit dun sa kamay o paa, konting discomfort, ang perception ng brain masakit. Ayun. So what we do is we trigger the central processing through acupuncture points. Ganun. Give it a try, no? So dati ang practice ko is really pure physical therapy. Tapos when I tried to integrate acupuncture, dati ang una kong treatments with integrative acupuncture sa stroke patients na mahina yung kamay, mahina yung paa. So what we do is we use acupuncture points for motor recovery. Plus, therapeutic exercises. Tapos nakakatulong naman siya. Yes, ma'am, medyo mahina po ito. Wala kasi akong external mic. Nagawid kanto ta i-acupuncture ka dong. Nakapsot na ito, i-pick up na ito yung iPad ko. Pero if you want to hear a clear discussion, naka-live din po tayo sa YouTube. Ayan, so sa YouTube channel din. Noel PTV. So, ano po kayo? Please subscribe to my channel. Type ko ulit sa YouTube. youtube.com/c/NoelPTV. Yun. Ayan. So, thank you po. Ma'am Kate, yung ano mo, muscle tape mo nandito. Saan ba? Nagamit ko na naman yata. Hindi. Meron akong stock ng muscle tape, ma'am, yung order mo dati pa na nabayaran mo na. Ayan. So, thank you Dong. No, ingat kayo dyan. Okay. So, please join us on YouTube, youtube.com/c/NoelPTV. Tapos, Hi, Miss Shirel. Ayan, naka-live din ako sa YouTube. Medyo mahina dito sa Facebook. No? So, medyo mahina. So, we are live also on YouTube.
So I'm doing marketing for my clinic treatments in San Fernando. Sundays na lang, sir. Every Sunday sa Urdaneta. Urdaneta, Sundays na lang po. Wala na po akong Wednesday sa ngayon. Kumusta, Ma'am Shirel? Kumusta po? Hello, Madam Esther. Kumusta po kayo? Ang kami pa nagchat-chat kin ni Joel. Ako pa na kumusta isuna. So please check out my... Hello, Florence. Naka-live din ako sa YouTube. So, yun. So, kung meron kayong spine or back pain, no? So, let's try to do manual manipulative physical therapy. Maraming naghahanap ng chiropractor. Hindi po ako chiropractor. So, I'm not a doctor of chiropractic medicine. So, I'm a physical therapist registered in the Philippines with a postgraduate degree in manipulative therapy. So, through the Goodroom method. So, comparative siya sa manipulative therapy, pero sa osteopathy siya, hindi siya sa chiro. We also do the lumbar roll, yung crack sa likod, pero I seldom do clicking sa neck kasi very critical naman dito sa neck area. So I do soft tissue mobilization, mostly stretching ng muscles ng mga soft tissues, mga supporting structures dito, pero I seldom click it on purpose. Kung magre-release siya, okay lang, pero pag yung high velocity thrust, hindi ko po ginagawa sa neck masyado yun. So I believe that we have to strengthen yung support ng neck, no? So puro muscular areas lang dito. Okay. So again, ang clinic natin dito sa San Fernando, Tuesday, Thursday, and Saturday, sa Urdaneta on Sundays. We also have a community-based rehab clinic for special children under sa LGU sa Nagilian, pero I can accommodate one or two private patients in Nagilian, no? On Monday afternoons and Friday afternoons. Sa umaga, mostly we have special persons, so mga may intellectual disability yung mga patient namin. I work with a colleague of our occupational therapist. Please check out my channel sa YouTube, Noel PTV. Mag-subscribe din po kayo. Medyo live lang po ako ngayon at walang oras mag-edit. Pero I would like to demonstrate on certain hello, Miss CJ. Certain maneuvers, no, for neck and back pain, spine conditions, and even for stroke recovery. Ayan. Okay then. So thank you po for watching. Short video lang po. I'm on lunch break. So it's 1:23 in the afternoon. Magre-resume po ako ng clinic by 2 p.m. So thank you for watching. If you need evaluation and treatment, contact me through our Facebook page, no, noeluribio.physio, or sa ating YouTube channel, Noel PTV, or through my mobile number 0927 715 5770. So para ma-evaluate po natin and we can make a program for your treatment. So thank you for watching. Please check out my YouTube channel po. Hello, Ma'am Conchita. Thank you po for dropping by sa ating Facebook Live. Medyo mahina yung audio. If you want to come to YouTube, mas malinaw po yun. So thank you po and have a blessed weekend po. Ayun, so I ended our Facebook Live so I can focus on our YouTube Live. No? So sa Facebook, I usually go there just to invite people to come into YouTube. No?
Ayun. So, short video lang ngayon. I'm on lunch break now. Pero I would like to discuss a few notes for neck pain. Kasi meron yung tinatawag na cervicogenic headache. So, may sakit sa ulo dito. Tapos, negative ang scans. Walang nakikita sa neck area, sa x-rays, sa special tests, walang impingement, so walang naiipit na nerve. Pero the headache perseveres. So it can be overactive na mga posterior neck muscles, no? So nag-spasm sila. So what we can do is yung ROM exercises that I showed in one of our videos here on YouTube. So range of motion exercises, kailangan ma-maintain natin yung alignment ng head and the neck, and sa lateral view kailangan yung tenga ay naka-align dito sa shoulder point. So what we gonna do is to look up and then look down. So slowly lang. And feel the stretch. So hindi kailangan na mabilis, no? So pwede tayong mag-focus on our breathing as well. So inhale and then exhale. Inhale and then exhale. So sa akin may clicking sound dito sa may cervical or neck area. So it means na ngawit yung neck ko from my treatments this morning. So my neck needs to relax. So next is look to the left shoulder point and then to the right shoulder point until you feel the stretch at the end range. Ilang counts ba? It doesn't matter. No? So counting is irrelevant. Parang hindi siya yun yung tutok natin. What we are after is relaxation ng muscle. So after you do that, you can squeeze the shoulder muscles up and relax. 1. And squeeze it up. 2. And squeeze it up. 3. And squeeze it up. Usually 4 or 5 would do. Okay. So tapos na yung taas baba sideways, and then we do the lateral bends. Okay. Agrak-rak-rak. So my neck is making some sounds. No? Okay. And then, others cannot tolerate this. Pero kung kaya nyo, you can slowly bend forward and then just roll to the left and roll backwards. Slowly lang. Medyo limited din yung range ko. Okay. Medyo masakit. And then, go the other way around. So, kung nagtitrigger yung pain, do not do this. No? So, kung kaya naman, okay lang. Agran-rangat-rat. Okay, and then we do the rotations of the shoulder backwards. So happy weekend po. We're doing neck exercises and shoulder exercises. So after half day of treatments, no? And roll forward. Marami sa atin mayroong muscle spasms dito sa upper shoulder muscles, no? So we can do stretching, no? So tingin dito sa kanang kilikili and then stretch. And then kaliwang kilikili and then stretch. Ayan. Okay, so short video lang po ito. So don't forget to do your breathing exercises every day and your stretching. And we can also do chest opener. No? So pwedeng naka 90 degrees lang and then you go back, or if you want the letter V and then going back. And then lateral and then downwards. Okay. So just to align your spine, na hindi ka grounded yung back niyo.
Okay, so I hope we all have a happy weekend. So this is a short video. So work pa rin po tayo. Thank you for watching. Have a happy weekend po. God bless.